tayo. Yan. Guys, ang ating juice. Yan o. Orange juice. Hilog natin ang ating chili. Ilog natin ating ulok. Tapos, guys, dagdagan ko ng orange juice. Ayan siya. Tapos syempre ang ating paminta. Oh no, dami nun. Tapos ang ating asin, konti lang. Ayan siya. Yummy. Okay, sweet natin. Maging sticky. Konti lang. Siya. Kapan natin. Saan na natin? Baka tapos na. Ayan. Ayan siya.